Ang hangin ay dumarampi sa mga dahon at sa malawak na kapatagan, maririnig mo lamang ang mahinang kuliglig at mga alon ng damo na tila umiindayog sa hangin. Sa ilalim ng malamlam na buwan, ang mundo ay tila nakahinga, payapa, malamig at puno ng alaala. Sa ganitong katahimikan, may mga kwentong bumubulong mula sa kalikasan, mga kwentong matagal nang isinaysay ng hangin, mga alamat na nabubuhay tuwing gabi. Isa sa mga kwentong ito ay tungkol sa isang nilalang na minsang ipinanganak na malakas, matatag at hinahangaan ng lahat. Ngunit sa kanyang lakas, nakalimutan niyang yumuko at magpakumbaba. Noong unang panahon, sa paanan ng bundok at sa gitna ng luntiang bukirin, doon unang lumakad ang kalabaw, malakas, matipuno at may yabang sa kanyang mga mata. Walang makakatalo sa akin, wika niya. Ngunit hindi niya alam, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa bigat ng katawan, kundi sa bigat ng puso. Kaya ngayong gabi, bago ka dalawin ng antok, pumikit ka muna. Pakinggan mo ang ihip ng hangin, ang marahang pagaspas ng mga dahon, at hayaan mong dalhin ka ng guni-guni sa isang panahong ginagalawan ng mga hayop na marunong magmahal, magkamali, at magbago. Ito ang simula ng isang kwento ng kababaang loob. Ito ang alamat ng kalabaw. Noong unang panahon, bago pa man nagkaroon ng mga bayan at bukirin, may isang malawak na kapatagan sa paanan ng bundok, arayat na luntian sa buong taon. Sa umaga, natatabingan ito ng hamog at sa dapit hapon ay pinaiilawan ng gintong sinag ng araw. Dito naninirahan ang iba't ibang hayop, mga ibon na masiglang umaawit, mga baka na mapayapang nanginginain, mga kambing na masiglang tumatalon at mga kabayong malayang tumatakbo sa hangin. Ngunit higit sa lahat ng hayop na iyon, may isa na namumukod tangi, ang kalabaw. Si kalabaw ay isang dambuhalang hayop, makintab ang balat, matikas ang tindig, at malalaki ang sungay na tila korona ng hari. Sa bawat yabag niya, umaalog ang lupa, at sa bawat buntong hininga ay tila umuugong ang hangin. Siya ang pinakamalakas sa lahat at alam niya iyon. Tuwing madaling araw, bago pa sumikat ang araw, maririnig na ang tunog ng kanyang mabibigat na paa habang naglalakad sa damuhan. Dumadaing ang lupa sa bigat ng kanyang hakbang at kapag tumigil siya sa tabi ng sapa upang uminom, halos mabawasan ang tubig dahil sa laki ng kanyang bibig. Ang mga ibon ay lumilipad palayo kapag siya'y dumarating, at ang maliliit na hayop ay nagtatago sa mga palumpong upang hindi matapakan. Ngunit sa halip na magpakumbaba, si kalabaw ay nalulong sa sariling lakas. Sa bawat papuri ng mga hayop, "Ang laki mo, kalabaw, kay tibay ng katawan mo," lalo siyang nagiging mapagmataas. Minsan, habang nanginginain ng mga hayop sa gitna ng parang, nagsalita siya ng malakas upang marinig ng lahat. "Tingnan ninyo ako, walang hayop sa buong kapatagan ang kasing lakas ko. Ako ang hari ng bukid." Napatingin sa kanya si kabayo, nakilala sa bilis at marahang ngumiti. "Ngunit, kalabaw," sabi ni kabayo, "hindi sa lakas nasusukat ang kadakilaan. May kanya-kanyang kakayahan ang bawat nilalang." Ngunit tumawa lamang si kalabaw, malalim at malakas, tila ugong ng kulog sa malayo. "Ha, anong silbi ng bilis mo kung hindi mo kayang buhatin ang bundok? Ako, isang hakbang ko lang, gumagalaw ang lupa." Tahimik na napayuko ang ibang hayop. Ayaw nilang makipagtalo sapagkat kilala nilang si kalabaw ay mayabang at madaling magalit.
Isang araw, habang sila'y nagtitipon sa tabi ng lawa upang magpahinga, napansin ni Baboy na dumating si Kalabaw na may kasamang malakas na yabag. Lumubog ang tubig sa bawat tapak nito at tumilapo ng putik sa mga paligid. "Ang bigat mo naman, Kalabaw," sabi ni Baboy, na dumihan tuloy ang lawa. Ngunit ngumisi lamang si Kalabaw. "Hindi mo ba alam, Baboy, na sa akin nababagay ang ganitong putik? Ang tubig ay gumagalaw kapag ako ang dumarating, tanda ng aking kapangyarihan." Napailing si Baka at Kambing, ngunit wala silang sinabi. Sanay na sila sa ugaling ito ni Kalabaw. Sa mga sumunod na araw, lalo pang lumaki ang ulo ni Kalabaw kapag may bagyong dumarating at ang ibang hayop ay nagkukubli. Si Kalabaw ay naglalakad sa ulan, ipinagmamalaki ang tibay ng kanyang katawan. Kapag may baha, lumulusong siya at sinasabi, "Tingnan ninyo, wala akong kinatatakutan. Ako ang pinakamatatag sa lahat." Ngunit sa kabila ng kanyang lakas, unti-unting napapansin ng mga hayop na walang nagmamahal o lumalapit sa kanya. Kapag siya'y kumakain, walang gustong umupo sa tabi niya. Kapag siya'y umiidlip sa ilalim ng punong mangga, walang ibon ang dumadapo sa kanyang likod. Ang mga bata ng tao na minsang naglalaro sa damuhan ay takot na takot sa kanya. Isang gabi, habang maliwanag ang buwan, naglakad si Kalabaw sa tabi ng sapa. Sa unang pagkakataon, napansin niyang walang kahit isang nilalang sa paligid. Tanging ang malamig na simoy ng hangin at ang kaluskos ng damo ang kanyang kasama. Huminga siya ng malalim at sa pagtingin niya sa refleksyon ng buwan sa tubig, nakita niya ang sariling anyo. Malaki, matikas, ngunit mag-isa. "Bakit nga ba ako laging mag-isa?" tanong niya sa sarili. Bagaman ayaw niyang aminin ang lungkot, ngunit kinabukasan, muling bumalik ang kanyang kayabangan. Sa harap ng mga hayop, muli niyang ipinagmayabang ang kanyang lakas. "Walang makakapantay sa akin! Wala!" sigaw niya habang itinaas ang ulo. Hindi niya alam na sa malayo, sa tuktok ng bundok, may mga matang nagmamasid, mga matang pag-aari ni Bathala, ang tagapangalaga ng lahat ng nilalang. Tahimik itong tumitig sa Kalabaw, nakikita ang kanyang kayabangan at pagkaligaw sa kabutihan. At sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, dumampi ang malamig na simoy ng hangin sa paligid, hudyat ng isang pagbabagong unti-unting magaganap sa mga darating na araw. Dumating ang isang maaliwalas na umaga sa kapatagan. Ang hangin ay banayad, ang araw ay nagsisimulang sumilip sa tuktok ng bundok, arayat, at ang mga hamog sa damo ay kumikislap na parang mga bituin na nahulog sa lupa. Ito ang panahong inaabangan ng mga hayop taon-taon, ang panahon ng paghahanda bago dumating ang tag-init. Sa gitna ng malawak na parang, nagtipon-tipon ng mga hayop, si kabayo, na kilala sa kanyang bilis, si baka, na marunong sa pagtitiyaga, si kambing, na masigla at masayahin, at si baboy, na mahilig maghukay ng lupa. Lahat sila ay nagtutulungan. Si kabayo ang nagdadala ng mga sanga mula sa kagubatan. Si baka ang nagbubungkal ng lupa gamit ang kanyang matibay na paa. Si kambing ang nag-aayos ng mga dahon para gawing silungan. At si baboy naman ay naghahanap ng mga ugat na maaaring gawing pagkain. Mataimtim silang nagtutulungan. Bawat isa ay may kanya-kanyang gawain. Sa kanilang isip, mahalagang maghanda bago sumapit ang tuyong panahon, sapagkat kapag natuyo na ang mga damo at kumupas ang mga halaman, mahirap nang makahanap ng makakain. Ngunit habang abala ang lahat, si Kalabaw ay nakatayo lamang sa lilim ng isang puno ng akasya, pinagmamasdan ng kanilang ginagawa.
Ang kanyang mga mata ay malamig at sa kanyang bibig ay nakapaskil ang isang ngiti ng pagmamataas. "Bakit kayo nagmamadali?" aniya, habang sinisipol ang mga abala. "Ang init pa ng araw. Hindi ba't may oras pa para magpahinga?" Ngumisi si kabayo habang patuloy sa pagtatrabaho. "Kalabaw, mas mabuti nang maaga tayong maghanda. Kapag dumating ang tag-init, mauubos ang pagkain sa paligid. Ang sipag ngayon ay kaligtasan sa hinaharap." Ngunit tumawa si Kalabaw. Malakas at mabigat ang tunog, halos umalingaw-ngaw sa buong kapatagan. "Hahaha, kaligtasan. Hindi ko kailangang maghanda. Ako ang pinakamatibay sa lahat. Kung may tag-init man, kayang-kaya kong maglakad ng malayo para maghanap ng pagkain. Habang kayo, tiyak na manghihina sa gutom." Nagkatinginan ng ibang hayop. Hindi nila gusto ang kayabangan ni Kalabaw, ngunit pinili nilang manahimik. Alam nila na kapag sinabihan siya, magagalit lang ito. Habang lumilipas ang mga araw, lalong naging masipag ang mga hayop. Gumawa sila ng imbakan ng damo, nagtanim ng bagong mga halaman, at naghanda ng lilim para hindi sila matuyuan. Ang gabi ay ginugol nila sa pahinga, ngunit pagkagat ng bukang liwayway, muli silang nagtutulungan. Ngunit si Kalabaw, sa halip na makiisa, ay ginugol ang kanyang mga araw sa pagpapahinga at pagyayabang. Madalas siyang makita sa gilid ng lawa, lumulublob sa malamig na tubig, habang pinagmamasdan ang iba. "Kawawa naman kayo," wika niya minsan, "habang kayo ay pawis na pawis. Ako naman ay nagpapahinga. Hindi ko kailangan ng tulong ninyo. Ako ay kayang mabuhay mag-isa." Dumating ang isang hapon na ang langit ay tila nagbabanta ng bagyo. Madilim ang ulap at dumadagundong ang kulog sa malayo. Lahat ng hayop ay nagmamadaling tapusin ang kanilang mga gawain bago bumuhos ang ulan. Ngunit si Kalabaw ay nanatiling nakatayo sa gitna ng parang itinataas ang ulo sa hangin at hinaharap ang bugso ng hangin. "Isang bagyo lang ito. Ano ba ang kinatatakutan ninyo?" sigaw niya. "Hindi ako tinatablan ng ulan." At sa pagdating ng unang patak, siya ay lumublob sa putikan, humalakhak at nagpakasawa sa lamig. Samantala, ang ibang hayop ay nagkubli sa kanilang mga silungan. Sabay-sabay na nagdasal na sanay matapos na ang unos. Nang tumigil ang ulan, bumalik sa kapatagan ng katahimikan. Isa-isang lumabas ang mga hayop at ipinagpatuloy ang kanilang paghahanda. Ngunit napansin nilang may mga halaman na natumba, may mga damong inanod ng tubig. Kailangan nilang magsikap ng higit pa. "Kailangan nating bilisan," sabi ni Baka. Mas maaga kaysa dati ang pagdating ng tag-init. Ngunit sa halip na tulungan sila, muling ngumisi si Kalabaw. "Magmadali kayo kung gusto ninyo, pero ako'y hindi gagalaw ni isang hakbang. Ang mga tulad kong malakas ay hindi kailangang matakot sa gutom." Lumipas ang mga linggo at unti-unting naramdaman ng lahat ang pagbabago ng panahon. Ang mga dahon ay naninilaw, ang mga sapa ay unti-unting nauubos, at ang hangin ay naging mainit at tuyo. Maging ang mga ibon ay lumipad patungong hilaga upang maghanap ng malamig na lugar. Ngunit si Kalabaw ay nanatili pa ring kampante. Araw-araw ay nagpapahinga siya sa lilim, nananaginip, habang ang mga kaibigan niyang hayop ay pawis na pawis sa paghahanda. Minsan, narinig niya si Kambing na mahina nang nagsalita. "Kalabaw, baka huli na kapag nagsisi ka." Ngunit hindi siya nakinig. "Hindi ako kailanman nagsisisi," tugon niya. "Ang mga mahihina lang ang natatakot." At sa araw na iyon, muling tumawa si Kalabaw, malakas, mapanghamon, at puno ng kayabangan. Ngunit sa di kalayuan, sa likod ng bundok,
Unti-unti nang namumuo ang mga ulap ng pagbabago. Ang mga dahon ay unti-unting natutuyo, ang mga damo ay nalalanta, at sa katahimikan ng kapatagan ay tila may bulong na dumarampi sa hangin. Ang kayabangan ay may kapalit, at ang kababaang loob ay gantimpala. Hindi pa alam ni Kalabaw, ngunit ang mga araw ng kanyang pagyayabang ay malapit nang matapos, at sa pagdating ng tag-init, ang kanyang lakas ay susubukin ng gutom, uhaw, at pagkakahiwalay. Kung nagugustuhan mo ang ating kwento, kapatid, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel. I-comment mo rin kung taga saan ka at anong kwentong alamat ang gusto mong isunod namin. Ngayon, balik tayo sa kwento. Dumating ang panahon ng tag-init, ang panahong kinatatakutan ng lahat ng hayop sa kapatagan. Sa unang linggo pa lamang, naramdaman na ang pagbabago. Ang hangin ay naging mainit at tuyo, ang damuhan na dating luntian ay unti-unting nanilaw, at ang sapa na dati umaagos ng marahan ay ngayoy halos wala ng tubig. Ang mga araw ay tila walang katapusan. Mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, naglalagablab ang init na parang apoy mula sa langit. Ang lupa ay nagbibitak, at bawat hakbang ni Kalabaw ay nagiiwan ng bakas ng alikabok. Sa simula, hindi pa siya nababahala. Iniisip niyang kaya niya itong tiisin. Isang mainit na araw lamang ito, sabi niya sa sarili. Ako ang pinakamatibay sa lahat. Wala itong laban sa akin. Ngunit sa paglipas ng mga araw, ang init ay naging matinding pagsubok. Nawala na ang mga ulap sa langit. Ang mga punong nagbibigay lilim ay nalagas ang mga dahon, at maging ang mga ibon ay tumigil na sa pag-awit. Habang si Kalabaw ay palakad-lakad sa kapatagan, napansin niyang kakaunti na lamang ang mga hayop sa paligid. Ang mga dating kaibigan niyang sina kabayo, baka, kambing, at baboy ay bihira na niyang makita. Isang hapon, napadaan siya sa dating pinagtitipunan nila sa tabi ng lawa, ngunit ang lawa ay wala na. Ang dating malamig na tubig ay napalitan ng tuyong lupa at bitak-bitak na putik. Doon siya tumigil. Inabot ng kanyang dila ang tuyong lupa, ngunit walang patak ng tubig ang lumabas. Nasaan na ang aking paliligo? Nasaan na ang aking malamig na tubig? Bulong niya habang napapikit. Sa malayo, nakita niya sina kabayo at baka, masigla pa rin kahit mainit ang panahon. Nakita niyang may pagkain pa sila, mga damong itinabi noong tag-ulan, mga dahong itinago sa lilim. Masigla silang kumakain at nagpapahinga sa lilim ng punong saging. Sandaling napahinto si Kalabaw. Nakaramdam siya ng kakaibang kirot sa dibdib. Hindi ito gutom, kundi pagsisisi. Naalala niya ang mga araw na nagtatawanan siya habang nakikita ang mga kaibigan niyang abala sa pagtatrabaho. Naalala niya ang sinabi ni Kabayo noon, mas mabuti nang maghanda ngayon kaysa magsisi bukas. Ngayon, naroon siya, gutom, uhaw, at mag-isa. Pinilit niyang maglakad upang maghanap ng tubig. Araw at gabi ay nilakbay niya ang kapatagan. Minsan ay tumitigil siya upang huminga, ngunit sa bawat paghinga ay ramdam niya ang alinsangan ng hangin. Ang bawat patak ng pawis ay tila apoy sa kanyang balat. Habang siya ay naglalakad, napadaan siya sa isang maliit na masukal na gubat. Akala niya'y baka may ilog doon, kaya't dali-dali siyang pumasok. Ngunit pagdating sa loob, puro tuyong sanga at dahon lamang ang kanyang nakita. Ang mga balang at kuliglig ay tahimik, at tanging huni ng hangin ang naririnig. Sa gitna ng paglalakad, bigla siyang nadapa. Napakabigat ng kanyang katawan at halos hindi na siya makatayo.
Dahan-dahan niyang inangat ang ulo at tumingin sa langit. Ang araw ay nakakasilaw, ngunit kahit ganoon, napatingala pa ang rin siya at mahina niyang nasabi, "Kung sana'y nakinig ako noon, kung sana'y tumulong ako sa kanila." Sa sandaling iyon, naramdaman niyang bumigat ang kanyang loob, hindi lamang dahil sa gutom at pagod, kundi dahil sa hiya. Ang hayop na minsang nagyabang na siya ang hari ng bukid ay ngayoy walang lakas, walang pagkain at walang kaibigan. Lumipas ang ilang oras at dumating ang dapit hapon. Ang langit ay nagkulay kahel at sa malayo ay nakita niya ang ilang ibon na bumabalik sa kanilang pugad. Muling pinilit ni Kalabaw na tumayo. Mabagal, nanginginig, ngunit determinado. "Hindi ako maaaring mamatay dito," bulong niya. "Kailangan kong magpatuloy." Habang naglalakad siya, napansin niya sa malayo ang isang maliit na ilog na tila kumikislap sa ilalim ng araw. Mabilis siyang naglakad patungo roon, ngunit sa bawat hakbang ay tila nawawala ang kanyang lakas. At nang makarating siya sa tabi ng ilog, nagulat siya. Hindi pala ito tubig, kundi mga luha ng ulap na nagbuhos ng kaunting ulan sa lupa, sapat lamang upang mabasa ang ibabaw. Lumuhod si Kalabaw at dinilaan ang mamasa-masang lupa. Kaunting patak lamang ng tubig ang kanyang nainom, ngunit para sa kanya, iyon ay parang biyaya mula sa langit. Tahimik siyang napasandal sa isang bato at tumingin sa paligid. Wala siyang naririnig kundi ang marahang ihip ng hangin, at sa katahimikan, narinig niya ang isang tinig, mahina, ngunit malinaw, na tila nagmumula sa hangin mismo. "Ngayon mo ba nauunawaan, Kalabaw, na ang lakas ay walang saysay kung walang kababaang loob?" Napalingon siya, ngunit wala siyang nakita. Ngunit sa loob ng kanyang puso, alam niyang iyon ay tinig ni Bathala, ang tagapangalaga ng lahat ng nilalang. Bumagsak ang mga luha ni Kalabaw sa alikabok. Sa unang pagkakataon, hindi siya umiyak sa gutom o uhaw, kundi sa pagsisising matagal na niyang tinatago. "Oo, Bathala," mahinahon niyang sabi. "Ngayon ko nauunawaan." Habang lumulubog ang araw, humiga siya sa tabi ng maliit na agos ng tubig at pumikit. Sa kanyang isipan, muling sumilay ang mga alaala ng mga kaibigang hayop, nagtutulungan, nagtatawanan, at sabay na humaharap sa buhay. At bago siya tuluyang makatulog, mahina niyang ibinulong sa hangin, "Bukas, kung ako'y mabibigyan ng pagkakataon, magbabago ako." At sa gabing iyon, sa gitna ng tuyong kapatagan, ang dating mayabang na Kalabaw ay unang beses na natutong magpakumbaba. Habang papalubog ang araw, unti-unting nagkulay ginto ang langit. Ang dating mainit at nakakapasong liwanag ng araw ay napalitan ng malamlam na sinag na tila isang huling halik bago tuluyang lumubog sa kanluran. Sa malawak na kapatagan na ngayoy tuyot at bitak-bitak, marahang naglalakad si Kalabaw, marumi, payat, at halos mawalan ng lakas. Bawat hakbang ay mabigat, bawat paghinga ay may kasamang paghihinagpis. "Bakit ko ba ito dinanas?" mahina niyang tanong sa sarili, habang iniisip ang mga araw na siya'y tumatawa sa harap ng mga kapwa hayop. Dati wala siyang pakialam sa paghihirap ng iba. Ngayon, siya mismo ang dumanas ng gutom at pagod na hindi niya akalaing mararanasan. Sa kanyang paglalakad, napatingala siya sa kalangitan. Nakita niya ang mga ulap na tila nagkakapal-kapal, at sa gitna nito'y may isang sinag na kumikislap, mas maliwanag pa sa anumang kanyang nakita. Mula sa liwanag na iyon, unti-unting bumaba ang isang tinig na malalim,
mahinahon, at puno ng kapangyarihan. Kalabaw, wika ng tinig na tila nagmumula sa langit at lupa sa parehong sandali. Bakit ka naglalakad ng pagod at gutom? Napatigil si Kalabaw. Niyuko niya ang kanyang ulo at naramdaman niyang hindi na niya kayang itago ang kanyang kahinaan. Sa unang pagkakataon, nawala ang kayabangan sa kanyang tinig. Panginoon, mahina niyang tugon, ako'y nagkamali. Noong panahon ng kasaganaan, piniling kong maging tamad at mapagmataas, habang ang iba ay nagtutulungan. Ako'y tumatawa at nagmamalaki sa aking lakas. Ngayon, ako'y nag-iisa, gutom at walang makain. Nagsisisi ako sa aking nagawa. Tahimik sandali ang paligid. Tila pati hangin ay tumigil sa pag-ihip at ang mga ulap ay nagbukas. Pinapakita ang maliwanag na liwanag ng kalangitan. Mula roon, isang hugis na anyong tao, ngunit may liwanag na di masulyapan, nang buo ang unti-unting bumaba. Siya si Bathala, ang tagapaglikha at tagapangalaga ng lahat ng nilalang sa daigdig. Si Kalabaw ay lumuhod sa lupa, halos hindi makatingin. Ramdam niya ang isang mainit, ngunit mahinahong liwanag na bumabalot sa kanyang katawan, parang tinatanggal ang bigat ng kanyang pagod. Kalabaw, sabi ni Bathala, lahat ng nilalang ay binigyan ko ng kakayahan, hindi upang ipagmalaki, kundi upang gamitin sa pagtulong sa iba. Ang lakas na taglay mo ay hindi sa iyo lamang. Ibinigay ko iyon upang mapangalagaan mo ang kapwa mong nilalang at ang kalikasan, ngunit pinili mong maging mapagmataas. Tumulo ang luha ni Kalabaw. Hindi siya makapagsalita sa hiya at pagsisisi. Panginoon, sambit niya, kung maaari, bigyan mo pa ako ng pagkakataon. Nais kong itama ang aking pagkukulang. Gamitin ko nawa ang aking lakas upang makatulong sa iba. Ngumiti si Bathala, ngunit sa likod ng kanyang ngiti ay may halong lungkot. Ang iyong pagsisisi ay totoo, Kalabaw, ngunit ang mga pagkakamali ay may kapalit na aral. Upang matutunan mong magpakumbaba, bibigyan kita ng bagong tungkulin sa mundong ito. Itinaas ni Bathala ang kanyang kamay at ang liwanag ay bumalot sa buong kapatagan. Ang mga tuyong damo ay muling nagkaroon ng berdeng kulay. Ang hangin ay nagdala ng preskong simoy at ang kalangitan ay nagliwanag. Sa gitna ng lahat ng ito, naramdaman ni Kalabaw ang kakaibang kirot sa kanyang katawan. Panginoon, mahinahon niyang sabi, ano po itong nangyayari sa akin? Simula ngayon, wika ni Bathala, hindi ka na magiging hari ng kapatagan. Sa halip, ikaw ay magiging lingkod ng mga tao. Gagamitin mo ang iyong lakas sa pagsasaka, sa pag-aararo ng lupa, at sa pagtulong sa kanila upang mabuhay. Sa bawat araw ng iyong paggawa, mararanasan mo ang bigat ng lupa sa iyong likod at doon mo mauunawaan ang halaga ng tunay na pagpapakumbaba. Habang sinasabi iyon ni Bathala, unti-unting nabuo sa katawan ni Kalabaw ang mga bakas ng kanyang kapalaran. Ang kanyang balat ay naging makapal at madilim, tanda ng araw-araw na pagtitiis sa ilalim ng araw. Ang kanyang mga kalamnan ay lalong lumaki, ngunit ngayon ay hindi para ipagyabang kundi upang maglingkod. Salamat, Bathala, sabi ni Kalabaw habang nakayuko. Tatanggapin ko ang iyong hatol. Mas mabuti nang maglingkod ng may dangal kaysa mamuhay sa kayabangan. At sa huling saglit ng liwanag, hinaplos ni Bathala ang noo ng Kalabaw. Tandaan mo, Kalabaw, sa bawat pawis na tutulo mula sa iyong katawan, may buhay na isisilang. Hindi mo man makamit muli ang karangalan ng pagiging hari, ikaw naman ay magiging simbolo ng tiyaga, lakas,
at kababaang loob. Pagkatapos ng mga salitang iyon, naglaho ang liwanag sa langit at naiwan si Kalabaw sa gitna ng berdeng damuhan. Hindi na siya dating mayabang na hayop, kundi isang nilalang na handang maglingkod. Habang sumisikat ang bagong araw kinabukasan, nagsimula siyang tumulong sa mga tao sa bukid, masipag, tahimik, at mapagpakumbaba. At mula noon, naging tanda si Kalabaw ng sipag at kababaang loob, isang aral na iniwan ni Bathala para sa lahat ng nilalang. Bumaba ang liwanag mula sa kalangitan at ang kapatagan ay tila natigilan sa paghinga. Ang malamig na hangin ay unti-unting bumalot sa paligid, kasabay ng kakaibang enerhiyang dumadaloy mula sa liwanag ni Bathala patungo sa katawan ni Kalabaw. Ang dating tuyot na lupa ay nagkaroon ng alikabok na umiikot sa hangin, tila sumasayaw habang sinasaksihan ang pagbabago ng isang nilalang na minsang naging mayabang. Sa isang kisap mata, naramdaman ni Kalabaw ang bigat na hindi pa niya kailanman nadama. Ang kanyang mga kalamnan ay tila piniga ng isang di nakikitang kamay at ang kanyang mga paa ay parang itinulak pabigat sa lupa. Ang kanyang likod ay unti-unting yumuko at sa sandaling iyon, naramdaman niya ang bigat ng isang araro, isang kasangkapang hudyat ng kanyang bagong kapalaran. Panginoon, mahina niyang sabi, halos hindi makagalaw. Ano po itong bigat na aking nararamdaman? Mula sa ulap, muling umalingawngaw ang tinig ni Bathala, banayad ngunit may lalim na tagos hanggang kaluluwa. Kalabaw, wika ni Bathala, ang bigat na nararamdaman mo ay hindi parusa lamang, kundi isang paalala. Mula ngayon, ikaw ay magiging tagapagsilbi ng tao. Sa bawat patak ng pawis na dadaloy sa iyong katawan, matututuhan mong ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa yabang o panlabas na anyo, kundi sa kababaang loob at pagtitiis. Lumuhod si Kalabaw sa lupa, nanginginig ngunit puno ng paggalang. Tatanggapin ko ang iyong utos, Panginoon, wika niya habang pinipilit tumindig. Kung ito ang paraan upang maitama ko ang aking pagkakamali, buong puso kong haharapin. Ngumiti si Bathala mula sa kalangitan. Ang iyong pagsuko ay simula ng iyong pagbabago. Ngunit tandaan mo, Kalabaw, hindi madali ang buhay na haharapin mo. Mararanasan mo ang hirap ng araw-araw na paggawa, ang init ng araw sa iyong balat, at ang bigat ng lupa sa iyong likod. Subalit sa bawat pawis na iyong iluluha, isang butil ng palay ang sisibol, isang pamilya ang mabubuhay, at isang aral ang ipapasa sa mga susunod na salinlahi. Kasabay ng mga salitang iyon, muling lumiwanag ang kalangitan. Ang hangin ay tumigil at ang kapatagan ay napuno ng liwanag. Sa isang iglap, naglaho ang aninong si Bathala at naiwan si Kalabaw na nakayuko sa gitna ng tahimik na damuhan. Ngunit sa kanyang dibdib, may kakaibang kapayapaan, isang damdaming hindi niya kailanman nadama noong siya'y mapagmataas pa. Lumipas ang mga araw at nagsimula nang dumating ang mga tao sa kapatagan. Isa-isang bumalik ang sigla ng lupa. Ang mga magsasaka ay nagtanim ng palay, nagtayo ng mga kubo at nagsimulang bumuhay ng mga pananim. Sa unang pagkakataon, nakita ni Kalabaw ang mga tao, maliit sa paningin ngunit may matinding determinasyon. Hindi siya lumapit noong una sapagkat nahihiya pa rin siya sa kanyang nakaraan. Ngunit nang isang batang lalaki ang lumapit sa kanya at marahang hinaplos ang kanyang ulo, naramdaman niya ang kabutihang matagal na niyang kinalimutan. "Malakas ka, Kalabaw," sabi ng bata, "tulungan mo kami sa aming bukid." At sa unang pagkakataon,
Tumango si Kalabaw, hindi dahil sa pagmamataas, kundi dahil sa tunay na kagustuhang makatulong. Tinanggap niya ang araro na isinabit sa kanyang likod, at kahit mabigat ito, hindi siya nagreklamo. Sa bawat paghila niya sa araro, naramdaman niya ang bigat ng lupa, ngunit kasabay nito'y ang magaan na damdaming dulot ng pagtulong. Mabilis na kumalat ang balita sa mga tao tungkol sa maamong hayop na kusang tumutulong sa pagsasaka. Sa bawat baryo na napupuntahan niya, siya ay tinatratong kaibigan at katuwang. Ang mga bata ay naglalaro sa kanyang tabi, at ang mga magsasaka ay nagpapahinga sa lilim ng kanyang katawan. Sa bawat araw na lumilipas, unti-unting natutunan ni Kalabaw ang tunay na kahulugan ng lakas. Hindi ito ginagamit upang itaas ang sarili, kundi upang iangat ang iba. Ngunit kahit na natagpuan niya ang bagong layunin, nananatili pa rin sa kanyang puso ang alaala ng sumpa ni Bathala. Tuwing gabi, kapag ang buwan ay nasa tuktok ng langit, nararamdaman niya ang malamig na simoy ng hangin, paalala ng kanyang nakaraang kasalanan at ng kanyang pangakong magpakumbaba. Isang gabi, habang nakahiga sa tabi ng kubo ng isang magsasaka, tumingala siya sa mga bituin at bulong niya sa sarili, "Maraming salamat, Bathala. Ang bigat ng aking likod ay tila magaan kapag alam kong nakatutulong ako." At mula noon, tinanggap ni Kalabaw ang kanyang kapalaran ng buong puso. Sa bawat patak ng kanyang pawis, sa bawat bakas ng kanyang mga paa sa lupa, at sa bawat araw ng kanyang pagtatrabaho, dala niya ang aral ng kababaang loob at sakripisyo. Ang kanyang sumpa ay naging biyaya, isang paalala sa lahat ng nilalang na ang tunay na lakas ay hindi sa panlabas na anyo o kapangyarihan, kundi sa kakayahang maglingkod at magmahal ng walang hinihinging kapalit. Kinabukasan, sumikat ang araw ng mas maliwanag kaysa sa mga nagdaang araw. Ang hangin ay may dalang malamig na simoy, at ang mga ulap ay bahagyang nakatabing sa langit. Sa gitna ng kapatagan, muling naglakad si Kalabaw, pagod pa rin mula sa mga pangyayari noong nakaraang gabi, ngunit may bago siyang layunin sa puso. Wala na ang dati niyang kayabangan. Sa halip, ang kanyang mga mata ay puno ng pag-asa at kababaang loob. Habang naglalakad, napansin niya ang isang magsasakang lalaki na nakayuko sa gitna ng palayan. Ang lalaki ay tila pagod, at ang kanyang mga kamay ay may mga paltos na bunga ng araw-araw na trabaho. Nakita siya ng magsasaka, ngunit sa halip na matakot o lumayo, ito'y ngumiti at marahang lumapit. "Halika, kaibigan," mahinahong sabi ng magsasaka habang hinahaplos ang likod ni Kalabaw. "Kailangan ko ng katulong sa pag-aararo." Nabigla si Kalabaw sa kabaitan ng tao. Wala siyang naramdamang takot o galit mula rito, tanging tiwala at malasakit. Sa sandaling iyon, tumango si Kalabaw at tahimik na sumunod sa kanya. Dinala siya ng magsasaka sa gitna ng malawak na bukirin. Ang lupa ay basang-basa pa mula sa hamog ng umaga, at ang mga palay ay sumasayaw sa hangin. Isinabit ng magsasaka ang araro sa likod ni Kalabaw at dahan-dahang nagsimulang mag-araro. Sa unang hilang ginawa niya, naramdaman niya agad ang bigat ng lupa. Mabigat, matigas, at tila ayaw magpaamo. Ngunit sa halip na magreklamo, huminga siya ng malalim at nagpatuloy. Sa bawat linya ng lupang binubungkal niya, tila may nababawas sa bigat ng kanyang puso. Habang humahaba ang mga linya ng araro sa lupa, unti-unti ring nabubura ang mga bakas ng kanyang kayabangan. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Kalabaw ang kakaibang saya. Hindi ito tulad ng tuwang dulot ng pagmamataas o paghangang nakukuha mula sa iba.
Ito'y mas malalim, ang kasiyahan ng pagtulong at pag-alam na may kabuluhan ng kanyang ginagawa. Salamat kaibigan, sabi ng magsasaka matapos ang ilang oras ng pag-aararo. Dahil sa tulong mo, matatapos ko ito bago lumubog ang araw. Ngumiti si Kalabaw, wala siyang masabi, ngunit sa loob-loob niya ay may bumubulong. Ganito pala ang pakiramdam ng maglingkod ng tapat. Habang nagpapatuloy sila, dumating ang asawa ng magsasaka at ang kanilang anak na lalaki. Nagdala sila ng inumin at pagkain para sa maghapong trabaho. Ang bata ay masayang lumapit kay Kalabaw at inabot sa kanya ang isang palad ng malamig na tubig. Para sa iyo po, Kalabaw, sabi ng bata na may ngiti. Salamat sa pagtulong kay tatay. Napatitig si Kalabaw sa inosenteng mukha ng bata. Ramdam niya ang kabutihan at pasasalamat sa bawat salita. Inilapit niya ang kanyang bibig sa palad ng bata at marahang uminom. Sa bawat lagok, parang nililinis ng tubig ang lahat ng bakas ng kanyang nakaraan, ang kayabangan, ang katigasan ng ulo, at ang pagiging makasarili. Makalipas ang ilang oras, dumilim na ang langit. Ang araw ay unti-unting lumulubog at ang kalangitan ay naging kulay kahel. Ang buong pamilya ay naupo sa ilalim ng punong mangga sa tabi ng bukid. Ang magsasaka ay kumain ng kanin at isdang inihaw, habang si Kalabaw naman ay binigyan ng sariwang damo. Tahimik siyang kumain, ngunit sa kanyang puso ay may kasamang kapayapaan. Hindi na siya ang dating hayop na nagmamayabang sa kanyang lakas. Ngayon, siya'y masaya sa pagiging isang katuwang, isang nilalang na may layunin. Pagkatapos kumain, lumapit ang magsasaka sa kanya at hinaplos muli ang kanyang likod. Salamat, Kalabaw. Bukas muli tayo magtatrabaho, ngunit ngayon, magpahinga ka muna, bukas ay panibagong araw na naman. Tumango si Kalabaw at humiga sa tabi ng puno. Habang pinagmamasdan ang kalangitan na puno ng mga bituin, naisip niya ang mga aral ni Bathala. Ang lakas ay hindi sa yabang nasusukat, kundi sa paglilingkod ng tapat. Habang dahan-dahang pumipikit ang kanyang mga mata, naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin, paalala ng sumpa na ngayoy naging biyaya. Sa bawat hampas ng hangin sa kanyang katawan, tila tinutulungan siyang tanggapin ang bagong buhay na kanyang pinili. Kinabukasan, magigising siyang muli sa liwanag ng araw at sa tawag ng magsasaka. Muli siyang aararong may ngiti, at sa bawat linya ng lupang kanyang binubungkal, mananatiling buhay ang aral ni Bathala na ang tunay na lakas ay nasa puso ng marunong magpakumbaba. At mula noon, ang bawat umaga sa bukid ay naging sagradong paalala kay Kalabaw na sa bawat pawis na kanyang inilalabas, may binhing buhay na tutubo, at sa bawat araw ng paggawa, may dangal sa kababaang loob. Lumipas ang mga araw, at ang dating mayabang na Kalabaw ay tuluyan ng nagbago. Ang mga araw ng kayabangan at pagmamataas ay napalitan ng mga umagang puno ng sipag at kababaang loob. Tuwing sumisikat ang araw sa ibabaw ng bundok, una na siyang nagigising, handang tumulong sa magsasaka na kanyang naging kaibigan. Sa bawat hampas ng araro sa lupa, maririnig ang banayad na tunog ng bakal na humahati sa putik, tanda ng isang bagong simula para sa nilalang na minsang nabuhay sa pagmamataas. Ang mga tao sa baryo ay unti-unting nasanay sa kanyang presensiya. Nakilala siya bilang Ka-Buboy, tawag ng mga magsasaka sa kanya, isang palayaw na nagpapakita ng kanilang pagmamahal. Araw-araw, siya ay nagtatrabaho kasama ang mga magsasaka, umaararo ng bukid, nagdadala ng mga pananim,
at minsan ay tumutulong pa sa paghila ng mga kariton na puno ng ani. Ngunit kahit pagod, hindi siya kailanman nagreklamo. "Ang sipag ni Kabuboy," sabi ng isang matandang babae habang pinagmamasdan si Kalabaw na humihila ng araro sa ilalim ng araw. "Hindi ko akalaing ang hayop na iyan ay dating mailap. Ngayon, parang kapamilya na namin." Ngumingiti lang si Kalabaw sa mga papuri. Hindi na niya ito tinatanggap bilang dahilan upang magyabang. Sa halip, ang mga salitang iyon ay nagsisilbing paalala kung gaano siya lumayo mula sa dati niyang sarili. Tuwing hapon, kapag natatapos na ang trabaho, mahilig siyang manatili sa gilid ng sapa. Doon siya naglalaro ng tubig, naglublob sa malamig na putikan, at pinagmamasdan ang mga batang tumatakbo sa paligid. Ang kanilang mga tawa ay tila musika sa kanyang pandinig. Sa bawat halakhak ng bata, nararamdaman niyang may kabuluhan ang kanyang pagtitiis. "Kabuboy," tawag ng isang batang lalaki habang kumakaway. "Halika, magtampisaw tayo sa tubig." Bahagyang itinaas ni Kalabaw ang kanyang ulo at marahang tumungo sa mga bata. Ang mga bata ay nagtatawanan habang sinasabuyan siya ng tubig. Sa tuwing sinasagi ng malamig na tubig ang kanyang mukha, nakangiti lang siya. Hindi niya kailanman inakalang mararamdaman niya ang ganitong uri ng saya, isang payak ngunit puno ng kahulugan. Sa tuwing umuulan, lalong masaya si Kalabaw. Habang ang iba ay naghahanap ng masisilungan, siya naman ay kusang lumulublob sa putikan. Ang mga patak ng ulan sa kanyang balat ay tila mga biyayang bumababa mula kay Bathala. Habang nakalublob sa malambot na lupa, napapapikit siya at napapangiti. Para bang bawat patak ng ulan ay nagsasabi sa kanya, "Nagbago ka na, Kalabaw, at iyan ang gantimpala mo." Isang gabi, matapos ang isang mahabang araw ng pagtatrabaho, umupo si Kalabaw sa ilalim ng malaking puno ng mangga. Ang mga kuliglig ay umaawit sa paligid at ang buwan ay maliwanag sa kalangitan. Sa piling ng mga bituin, naisip niya ang kanyang nakaraan, ang mga panahong siya'y mayabang, tumatawa sa paghihirap ng iba at pinagmamalaki ang lakas na kalaunan ay nagdala sa kanya sa kapahamakan. Tahimik siyang tumingin sa langit at bulong niya, "Bathala, salamat. Kung hindi mo ako itinuwid, marahil ay nanatili akong hangal at walang kabuluhan." Parang may mahinang hangin na dumampi sa kanyang mukha, at sa hangin na iyon ay tila narinig niya ang isang pamilyar na tinig, banayad at puno ng karunungan. Ang tunay na lakas, Kalabaw, ay hindi kailanman nawawala. Binabago lamang ito ng puso upang magamit sa kabutihan. Napangiti siya. Alam niyang iyon ay tinig ni Bathala na kahit kailan ay hindi siya pinabayaan. Mula noon, mas lalo niyang pinagbuti ang kanyang tungkulin. Kapag may bagong magsasakang dumarating sa baryo, lagi siyang handang tumulong. Kapag may mga pananim na kailangang ilipat bago umulan, hindi siya tumitigil hanggang matapos. At tuwing may batang umiiyak dahil sa pagod ng magulang nito, marahan siyang lumalapit, dumadapa sa tabi ng bata at hinahayaang makasakay ito sa kanyang likod. Isang simpleng paraan upang magbigay ng ngiti. Dahil sa kanyang kabaitan, ginawang simbolo si Kalabaw ng tiyaga at kababaang loob ng mga taga-baryo. Ang mga matatanda ay madalas magkwento tungkol sa kanya tuwing gabi. "Alam niyo ba," sabi nila sa mga bata, "na minsan daw ay may isang kalabaw na dating mayabang, ngunit tinuruan siya ni Bathala ng kababaang loob. Kaya ngayon, siya ang pinakamapagmahal na hayop sa lahat." Sa tuwing naririnig iyon, tahimik lang si Kalabaw, ngunit sa loob-loob niya, napapangiti siya. Hindi na niya kailangang ipagmalaki ang kanyang ginawa
sapat na sa kanya na makita ang mga taong masaya at busog dahil sa kanyang tulong. At sa bawat araw na lumilipas, habang ang araw ay sumisikat at muling lumulubog, patuloy na binubura ni Kalabaw ang mga bakas ng kanyang nakaraan. Sa halip na yabang, kababaang loob na ang nakaukit sa kanyang puso. Sa halip na pagmamataas, pagmamahal na sa kapwa ang kanyang taglay. Mula sa pagiging hari ng kapatagan, siya ngayon ang haligi ng bukid, simbolo ng lakas, tiyaga, at kababaang loob na hinubog ng karanasan at pagpapatawad ni Bathala. Isang hapon, habang ang araw ay dahan-dahang lumulubog sa kanluran, si Kalabaw ay nakahimlay sa ilalim ng isang punong mangga. Ang malalambot na sinag ng araw ay dumadampi sa kanyang balat na tila isang mainit na yakap ng pagninilay. Ang malamig na simoy ng hangin ay nagdadala ng amoy ng bagong bungkal na lupa, at sa di kalayuan ay maririnig ang tawanan ng mga batang naglalaro matapos ang isang araw ng pagtulong sa bukid. Tahimik si Kalabaw habang pinagmamasdan ang kalangitan na unti-unting nagkukulay kahel. Sa kanyang isipan, bumabalik ang mga alaala ng kanyang nakaraan, ang mga araw ng kayabangan, ng pagmamataas, at ng maling paniniwala na ang lakas ay sukatan ng halaga. Naalala niya kung paano niya tinuya ang ibang hayop noon habang sila ay abala sa paghahanda para sa tag-init. Naalala niya rin kung paano siya naglakad ng gutom at uhaw sa tuyong kapatagan, dala ng sariling kapabayaan. Ngunit ngayon, ibang-iba na siya. Sa bawat araw ng pagtatrabaho sa bukid, sa bawat pawis na tumutulo sa kanyang noo, natutunan niya ang tunay na diwa ng paglilingkod. Hindi na siya ang dating Kalabaw na nagmamataas, kundi isang nilalang na marunong umunawa, magmahal, at magbigay. Habang nakatingin siya sa langit, tila naririnig niya muli ang tinig ni Bathala, ang tinig na minsang nagbigay sa kanya ng sumpa, ngunit sa huli naging daan ng kanyang pagbabago. Kalabaw, animoy bulong ng hangin. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa lakas ng katawan, kundi sa tibay ng puso. Napangiti si Kalabaw. Totoo nga, sa mga taon niyang kasama ang mga tao sa bukid, nakita niya kung paano sila nagsusumikap araw-araw upang mabuhay. Ang mga magsasaka, kahit pagod, ay patuloy na bumabangon tuwing umaga. Sa kanilang tabi, siya rin ay patuloy na nagbubungkal, nagtutulak, at nagtitiis sa init at ulan. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, napapalitan ng tuwa ang kanyang pagod, sapagkat alam niyang may kabuluhan ang kanyang ginagawa. Dumating ang ibang mga hayop, sina kabayo, baka, baboy, at kambing. Lumapit sila sa kanya na may ngiti sa kanilang mga mukha. "Kaibigan," sabi ni kabayo, "malaki ang pinagbago mo. Dati, hindi ka man lang nagtutulungan, pero ngayon, ikaw ang huwaran sa aming lahat." Tumango si Kalabaw, bahagyang nakayuko. "Nagkamali ako noon," wika niya. "Ngunit mula nang matutunan kong ang lakas ay para sa kabutihan, doon ko lang naramdaman ang tunay na kapayapaan." Lumapit naman si Kambing at nagsabi, "Dahil sa iyo, natutunan din naming maging mas mapagkumbaba. Hindi pala mahalaga kung sino ang pinakamalakas, kundi kung sino ang may pusong handang tumulong." Napangiti si Kalabaw. Ang dating pakiramdam ng kahihiyan ay napalitan ng pagmamalaki, hindi dahil sa sarili niyang tagumpay, kundi dahil naging inspirasyon siya sa iba. Sa sandaling iyon, tila naging malinaw sa kanya ang dahilan kung bakit siya isinumpa ni Bathala. Ang sumpa ay hindi parusa, kundi isang pagkakataong matuto at magbago. Habang nag-uusap silang lahat, bumuhos ang marahang ulan. Sa halip na umalis,
nagpatuloy silang nanatili sa ilalim ng punong mangga. Si Kalabaw ay tumingala, hinayaang ang ulan ay dumampi sa kanyang mukha. Ramdam niya ang malamig na patak sa kanyang balat, tila binubura nito ang mga bakas ng kanyang nakaraang pagkakamali. At sa gitna ng ulan, may mga batang tumakbong palapit. "Salamat, Kalabaw," sigaw ng isa. "Dahil sa iyo, mas mabilis kaming makapagtanim." "Ang galing mo," dagdag pa ng isa habang yakap-yakap ang kanyang leeg. Sa sandaling iyon, napuno ng kaligayahan ang puso ni Kalabaw. Ang kanyang lakas, na dati ginamit sa pagmamataas, ay ngayon ay nagsisilbi sa kabutihan ng lahat. At habang patuloy ang ulan, tila binubuo ng bawat patak ang isang bagong panata na siya ay mananatiling tapat, masipag at mapagkumbaba. Muling sumilay ang araw matapos ang ulan, at sa kalangitan ay lumitaw ang isang makulay na bahaghari. Napatingala si Kalabaw at napangiti. Para sa kanya, ang bahaghari ay tanda ng bagong simula, isang paalala na kahit ang pinakamalakas ay kailangang yumuko upang matutong magmahal. Mula noon, itinuring siya ng lahat ng nilalang bilang simbolo ng kasipagan at kababaang loob. At sa tuwing makikita ng mga tao ang isang kalabaw sa bukid, kanilang naaalala ang aral na iniwan niya, na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa bigat ng araro, kundi sa bigat ng puso na handang maglingkod. At diyan nagtatapos ang alamat ng Kalabaw, isang kwento ng pagkakamali, pagsisisi, at pagbabago. Isang paalala sa atin na gaano man kataas ang ating tingin sa sarili, darating ang panahon na tayo'y mapapaalalahanan ng buhay na walang saysay ang lakas kung ito'y walang kababaang loob. Ang kayabangan ay maaaring magdala ng kapahamakan dahil sa bawat yabang ay may kasamang pagkabulag sa kabutihan ng iba. Ngunit ang pusong marunong magpakumbaba, ang pusong marunong umamin sa pagkakamali at tumulong ng walang hinihinging kapalit, iyon ang pusong nagbubunga ng tunay na kapayapaan, sapagkat ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa bigat ng katawan, hindi rin ito nakikita sa tibay ng kalamnan o sa tigas ng loob. Ang tunay na lakas ay naroon sa kakayahang magpatawad, sa katatagan ng loob na bumangon kahit minsan ay nagkamali, at sa kababaang marunong yumuko upang maglingkod sa kapwa. Dahil ang puso na marunong magmahal ng tapat at walang kapalit, iyon ang puso na tunay na makapangyarihan. Kaya sa tuwing makakakita ka ng kalabaw sa bukid, yaong marahang naglalakad sa putikan, yaong tahimik ngunit patuloy na nagbubungkal ng lupa sa ilalim ng araw, alalahanin mo ang kanyang kwento na minsan siya'y mayabang at mapagmataas, ngunit piniling magbago, magpakumbaba at matutong magmahal. Sa bawat patak ng kanyang pawis ay nakaukit ang aral ng buhay na walang maliit na gawaing walang halaga at walang nilalang na di maaaring magbago. Sa kanyang bawat buntong hininga, maririnig mo ang diwa ng pagtitiis, ang awit ng kasipagan, at ang tibok ng pusong marunong magpasalamat. At sa kanyang pawis, sa kanyang tahimik na pagtulong, ay nariyan ang diwa ng kabutihan at dangal ng isang tunay na nilalang, isang nilalang na minsang nagkamali, ngunit piniling maging huwaran ng kababaang loob. Kaya, sa bawat dapit hapon, kapag ang araw ay unti-unting lumulubog sa bukirin at ang hangin ay marahang humahaplos sa mga dahon, alalahanin mo si Kalabaw, ang dating mayabang, ngunit ngayoy marangal at mapayapa, sapagkat sa kanya natutunan nating ang kababaang loob ay hindi kahinaan, kundi ito ang pinakamatibay na lakas na taglay ng puso ng tao.